Hello guys, good afternoon. Welcome back to my channel. Ngayon ay nandito ako sa beach. Ang beach na ito ay Dagmay Beach. So nakapunta na ako dito. Ngayon ay pupunta tayo sa beach na makita nyo may bato yun sa dulo. Sa kabila nun, meron doong beach na tinatawag nilang maiksing buhangin. Yun yata. Ewan ko kung tama yung pagkatawag ko. So doon tayo pupunta ngayon. Ayun guys, nasa dagmay pa rin tayo. Still lakad-lakad. Ganda ng buhangin, no? Hibas. Lawak. Ang ganda talaga dito sa dagmay. Ayan, no? Ayan. Kung ikaw ay bago pa lang sa channel ko ito, click mo na yung subscribe button at notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang upload na video. Ayan, maraming salamat sa pagbisita sa aking channel. Ganda ng buhangin, no? Hibas. Grabe. Oh, pinong-pino yung buhangin. Dagmay Beach po ito. Hindi tayo dito pupunta. Sa kabila pa, sa maiksing buhangin. Ayan, ganda. So ito guys, yung dulo ng Dagmay Beach. Ayan. Diba? Ganda. Ito na ba yung maiksing buhangin? Ito na yata eh. Napaka-iksi lang talaga pala. Ayan, no. Tignan natin kung ito na nga yun. Ay hindi, sa kabila pa. Hindi ito. Kabila pa. Kasi yung Mariposa, malapit siya sa kon eh. Yung kabila, hindi siya maiksi, mahaba. So guys, ayun pala yung sinasabi ko na maiksing buhangin. Nakuhanan ko siya sa drone shot ko nung pumunta ako ng Dagmay. Ayan. Mahirap pala talagang pumunta. Walang access doon. Tapos layo nang galing sa Dagmay. Ayan. So ngayon hibas, pwede kami pumunta doon, maglakad at kukuha na natin ng one. Hindi ko alam, baka private property to. So maligo ka na. Ayan, punta tayo doon at kuha na natin ng video. Layo na yung nilakad namin mula sa Dagmay hanggang dito sa maiksing buhangin. So maliligo kami dito kasi yung anak ko ay gustong maligo ng dagat. Matagal na kasi hindi nakaligo. Mahaba pala, hindi siya maiksi. Mas maiksi pa yung Mariposa Beach kaysa dito. Mga rock formation, no? Ganda. Ayan, no? Maganda siya paghibas. Ayan, no? Hindi siya maiksing buhangin, mahaba siya dito, no? Ayan, no? Private property siguro to. Wala kasing madaanan dun, no? Hindi ka makadaan talaga, walang access. Ayan. Ang ganda. Sitting throwing rocks across the pavement, hoping it will cave in and swallow me whole. Wondering why my mind keeps on spinning. This isn't how living to me what you told.
can also see the bones decay. I don't know what else there is to say. I'm doing my best not to run away. Sitting throwing rocks across the pavement, hoping it'll cave in and swallow me whole. Wondering how the world keeps on spinning, kinda scared of living when it unfolds. Hard to see the light when everything is dying, waiting for the clear. Thankful I'm alive, but terrified of dying. But hey, I'm still here. Is it bad? Sometimes I like it when I lose control. There's something in it that's so beautiful. Listen, I can see the light day, but I can also see the bones decay. I don't know what else there is to say. I'm doing my best not to run away. So guys, meron akong napagtanungan na lokal dito sa Dagmay. Yung pinuntahan pala naming beach is Mariposa Beach, hindi pala yun na maiksing buhangin. So yung napuntahan ko dati na Mariposa, hindi pala siya Mariposa. Sakop lang siya ng duli pa rin, dulo ng duli. So yung napuntahan namin ngayon is Mariposa Beach. Ayun sa napagtanong kong taga rito sa Dagmay. So ayan, may bago tayong natutunan. Mariposa, ayun. Baka ito sinasabing maiksing buhangin. Ito, after ng Dagmay Beach. Ito na nga siguro talaga. So ayan guys, thank you for watching, and please don't forget to subscribe. Click na rin yung notification para ma-notify ka sa mga susunod ko pang video vlog na gagawin, sa mga travel vlog ko. Kung nagustuhan mo yung video na ito, hit mo yung like button para bilang suporta na rin sa channel ko. Maraming salamat.